Yun! So ngayon guys is itetest na natin tong si Smart Vacuum Cleaner natin. So sinadya ko talaga guys na medyo madumi yung ano namin. Ayan, lumabas masok ako. Ayan. So nakita nyo medyo madumi talaga yung sahig. Okay? So test na natin ngayon siya kung nakakalinis ba talaga siya. Okay, so first test natin yung initial ano lang, yung mga simpleng alikabok lang dito sa bahay and mga buhok-buhok, ayan. Okay, so check natin kung kaya niyang linisin yan. Okay, pindutin lang on, then ayan, automatic. Okay, so ayan, nag-iikot-ikot na siya. Hala, nakakatuwa. Pag once may ano sa kanya guys, once may nabangga siya, lilipat siya ng direction. Ayan, no, ayan, nadadaanan na niya yung alikabok part. Naku, hindi pa niya nadaanan totally. Ayan, no, nakakaaliw. Nakakaaliw siya panoorin guys. Ayan, no. Sige, i-update ko kayo pag tapos na siya maglinis, okay? Yun! So tapos ko na siya guys patakbuhin. So pinatakbo ko lang siya ng mga 5 minutes lang. So ngayon is check natin kung nakalinis ba talaga siya. Okay? So yung nakita niyo yung kanina, yung maalikabok, ayan. Natanggal naman niya. So i-check natin ngayon kung ano yung itsura niya sa loob. Kung marami ba siya nakuhang alikabok. 5 minutes lang guys ha. 5 minutes ko lang siya pinaandar. Okay? So nandito siya sa gitna. So, kailangan buksan to. Ayan. Ano nakalagay? Pull out. So, tulad din ng ibang vacuum, ayan. Uy! Ang galing guys, oh. Ayan, oh. Nakita nyo. Ayan yung mga alikabok kanina, yung mga buhok-buhok, oh. Tapos meron pa siya dito, oh. Hala, ang galing! Astig! Teka, kita ba sa camera? Ayan guys, oo. Ang dami niya nakuha. 5 minutes lang yan guys ha. 5 minutes lang. Oh, galing ah. Ayun, may book pa nga dito. So, check natin yung ilalim. Ay, fairness yung map niya oh. Effective oh. Astig. Tapos ayun pa yung mga ibang book. Kaso feeling ko magiging problema sa future tong mga buhok-buhok na to. Kasi baka umano siya dun sa pinaka umiikot. So dapat lagi din siyang tatanggalin. Ang galing oh, dahil mga buhok-buhok na nakuha. Saka ito guys, tignan nyo. 5 minutes lang yan. Ang galing. 5 minutes lang yan guys, 5 minutes. Ganun ko lang siya kabilis pinatakbo. Astig! Okay, so next is mag-test pa tayo ng iba pa. Try naman natin sa lupa kung kaya naman niya. Yun! So ngayon naman guys is itetest naman natin kung, so yung sa alikabok, okay yun guys. So try naman natin tong lupa-lupa. Ayan. So try natin. Ito medyo malalaki. Try natin kung kaya bang walisin itong smart vacuum natin. Okay? So, teka, tapat natin para madaanan niya kaagad. Ayan, then on. Ay, pakabila. Dito ka napunta. Dito. Ayan. Hop. Check natin. Dito ka pumunta. Ayan. So, ayaw niya puntahan, guys. Ayaw niya yung lupa. Ayan, tatapat ko na. Hop. So, ayun. Pagkadaan niya, nawalis naman yung ibang part, pero hindi lahat. Hindi, so bagay, hindi rin mga kasi niya talaga natamaan nung parang panghikot niya.
Ayan, nadadaanan na niya. Hop! Kinalat mo lang eh. So yun guys, nakita nyo, kaya naman niyang walisin. Yun nga lang, ano pa, ilang balik pa niya. So tingnan nyo, oh. Yung iba, kinalat niya. Then yung iba, nahigop naman niya. Okay, so check natin kung nahigop nga ba siya. Okay, so open na natin siya. Ayan. Ayun, meron naman siya nakuha guys. So, ayan o. Ayun o. Ayan o. Nakuha naman niya. Yun nga lang, dapat pala talaga is yung maanuhan niya. Nung sakto dito sa butas. Ayan, para mahigop niya. Kasi, ang problem lang din is, ayan, kakalat nga niya. Pag natapat dun sa malayo sa butas, ayan o. Ikakalat lang din niya. So dapat talaga maraming daan yung gagawin nitong robot vacuum cleaner natin. Kasi hindi niya kaya ng isang daanan lahat. Pag madami, pag malalaki yan, kinalat lang niya. Pero may nakuha naman siya in fairness. Ayan o. Okay? So ngayon is yung verdict na natin. Yun! So yun na mga techies, yung unboxing and testing natin dito sa ating robotic vacuum cleaner. Diba? So nakita nyo naman, nakaya naman niya, nakapaglinis naman siya. Pero, meron pa rin tayong mga hindi nagustuhan sa kanya. Okay? So start na tayo guys ng ating pros and cons dito sa ating robotic vacuum cleaner. Okay? So start tayo guys sa ating cons. Okay? So, cons number 1 is yung mechanism niya, guys. Okay? So, hindi siya totally smart or robotic na vacuum cleaner. Tandaan niyo yung mga toys. Ayan o, ganun lang siya. So, once may mabangga siya, lilipat lang siya ng direction. Para lang siya yung mga laruan. Ganun lang yung mechanism niya. Okay? Hindi siya totally smart talaga. So, number 2, dahil nga ganun nga guys yung mechanism nitong vacuum cleaner natin, robotic vacuum cleaner natin, hindi siya guys pwede sa mga tight places. So kung yung bahay nyo is maraming gamit or sa paglalagyan nyo dito is marami siyang tatamaan, hindi siya makakalinis. Kasi ang mangyayari, magpapaikot-paikot lang siya dun sa pwestong yun since wala nga siyang mga sensor. Ganito lang yung mechanism niya. Okay? So number 3 na cons natin dito is yung hindi mo talaga siya guys maaasahan na maglinis ng bahay nyo. Ayan. So dapat guys is maglilinis pa din talaga kayo. So more on pang maintenance lang siya. For example, darating si girlfriend, boyfriend, or yung friends nyo sa bahay nyo na mga, for example, hapon pa, gabi pa, then umaga pa lang maglilinis ka na. So ang purpose naman nito, siya na yung bahala nung tanghali to hapon hanggang sa maggabi. For example, para hindi na dumumi, siya na yung bahala nun. More on pang maintenance lang siya. Para to make sure na hindi na maalikabok pagdating ng mga friends mo since umaga ka nga maglilinis. So more on ganun lang siya. Pero yung para maglinis talaga, magwalis, hindi. Kailangan mo pa rin talaga magwalis. Ano lang talaga siya. Kumbaga backup mo lang siya to make sure na wala talagang alikabok. Ayun. Yun! So tapos na tayo mga techie sa ating cons. Then proceed naman tayo sa pros nitong ating robotic vacuum. Okay, so number 1 sa ating pros, syempre is yung price niya, 'di ba? So less than 1K magkakaroon ka na ng robo vacuum, 'di ba? So number 2 is ayun, effective siya guys. Effective. Sobrang ano talaga siya, okay siya. Nakakalinis siya. Di ba nakita nyo naman, 5 minutes ko pa lang siyang pinaandar. Ang dami na kagad niyang nakuhang dumi. Okay?
So, number 3 na pros natin, sobrang okay siya guys sa mga buhok-buhok. So, kung meron kayong sa mga balahibo, so kung meron kayong mga alagang dogs or cats, ayan, okay to guys, matatanggal niya yung, malilinis niya yun. O, diba? So, next natin na pros is yung ito. So, meron siyang interchangeable yung battery niya. So, pag nasira na yung battery niya, ayun, order lang kayo sa Shopee or Lazada. Meron naman yun, may nakaka-order nun. Okay? So, ayun na guys. So, ngayon is ang verdict. Sulit ba tong robotic vacuum cleaner? Okay? So, ang sagot is depende. Depende sa inyo guys. Kasi, pero kung tatanungin nyo ako, sulit to. Kung para sa akin sulit to guys. Kasi, yun nga, hindi, isang beses ka lang magwawalis, paandarin mo lang siya. Siya na yung bahalang tumapos, kumbaga. Pero kung naman, pwede ka naman magwalis na lang, di ba? Gagastos ka pa ng ng extra amount, di ba? Pero kung gusto mo ng cool na robotic vacuum, pwede naman. Kasi ngayon nakakalinis naman talaga siya. Nagagawa niya yung trabaho niya, di ba? Pero yun nga lang guys, hindi siya talaga yung super kamukha ng yung mga mamahalin na may sensor. Ito nga kasi parang ganito lang yung mechanism niya, parang toy lang na hinahabol ng bata. Pero kahit ganito yung mechanism niya, ang importante, nagagawa niya yung trabaho niya na nakakalinis siya. So, ayun. So, para sa akin, for me, okay siya guys. Sulit siya. Okay? So, ayun na guys, yung unboxing testing natin dito sa robotic vacuum cleaner. Ayun. So, kung nagustuhan niyo yung video, sana pa-like and subscribe na din sa mga hindi pa pa-like and subscribe na din sa mga hindi pa naka-subscribe. Okay? So, yun na guys yung ating video. And see you sa next unboxing video ko. Woo!